sa ano kay kay Dr. Domingo. Mauna muna tayo dito kay Secretary Galvez so that you would know how much ammunitions we have against the fight of COVID. Mr. President, fellow cabinet members, Senator Bongo, magandang umaga po sa ating mga medical experts present today. Sa ngayon po, magkakaroon po tayo ng briefing on the updates on our vaccination program. Next slide, please. Ang number one po is the Philippine Vaccination Center have reported that we have reached 8 million mark last Friday, June 18. We have already received 14,205,870 vaccines with 5,876,820 doses for the month of June. We are expecting to receive 4 million more before the end of the June. We will be receiving the COVAX that I will present later. And then the good news is that the Philippine negotiating team headed by USEC Mark Hoben and also the DOF team was able to sign and concluded the Pfizer. Secretary Duque and I signed the supply agreement last Saturday, which consists of 40 million doses. This is the biggest deal, Mr. President, and we are really thanking Pfizer for really fulfilling their commitment. That even though the negotiation was long, the delivery is the same time of delivery. And the volume from originally we are negotiating only 15, they increased it to 40. And Mr. President, we will be surprised later on if we will be given the price will be at the public domain. Makita po natin na napakaganda po ng binigay po ng Pfizer sa atin. One of the best deal that we ever had. And we really thank si Ambassador Babes Romualdez, ang ating American Embassy, and also the American government for really providing us this big volume and also on time. Ito po, maganda po ito dahil kasi baka magamit po natin sa children kasi majority of this volume will be given during the third and fourth quarter. Lalo na po sa fourth quarter pagka nag-open up na po tayo ng vaccination po natin. At nakita po natin ng Pfizer na sa ating EUA, pwede na po ang 12 and above. And then dumating po kahapon yung Israeli expert to share their latest experience on vaccination program. Kanina po, nagsimula na po kami at maganda po yung mga experiences natin, mga protocols and also kung paano nila pinapangalagaan ang kanilang mga vaccine. Tomorrow, magkakaroon po kami ng extensive discussion on logistics management, on how we will preserve our vaccine so that we will not have wastage and how we can distribute it the soonest possible time as you directed to us, that it will be delivered on time to the provinces. Kasi po talaga yung ibang mga vaccine natin, nahihirapan po tayong i-dispose doon po sa rural areas dahil kasi po very sensitive. And with their experience on handling cold storage, yung isa pong specialist po doon, siya po yung parang kasama po sa mga cold storage facility na binigyan po ng authority ng Israel. And then also, nakakatuwa po yung the LGUs are scaling up their daily capacities. Siguro po si Senator Bongo talagang maya po maraming po tumatawag kasi nauubusan na po sila ng vaccine kasi tumataas po ang mga capacity ng ating mga LGUs, particularly po sa mga rural areas at saka sa mga highly urbanized city. Even ng Cagayan de Oro, talagang tumatawag din po dahil kasi mabilis po ang consumption nila from 5,000 to 8,000. Yung Ormoc, ganun din po. Yung Negros, yung Iloilo, tumatawag po dahil kasi kayang-kaya nila po nila yung 5,000 to 8,000 a day. At nakakatuwa nga po dahil kasi yung ibang mga LGU talaga, they're increasing their capacity and they are mobilizing all the different stakeholders. Mamaya po pakita po natin na talagang yung ibang mga sektor ay kanilang minamobilize at in-integrate so that they have an increased capacity in the vaccination. And then, kanginang umaga po, diniscuss po din namin ng T3, meron po tayong tinatawag na Boston Consulting Group na nagbibigay po ng mga information globally
kung ano po nangyayari worldwide. Kasama po yung pag-increase ng kanilang vigilance on the Delta variant, which we will provide some slide. And then yun po ang ginagawa rin po namin dahil kasi ang business sector at saka yung LGU ay pinagbabantay na po natin din sa Delta variant dahil nakita po natin na napakataas ng kanyang transmissibility at saka meron talagang yung severity, meron pong talagang medyo dangerous po siya. So yun po ang ginagawa po natin para at least yung lahat ng stakeholder, there will be a continued vigilance. And then yung tinatawag natin yung stringent control and also yung tinatawag na preparation sa ating pandemic response on a large scale so that we can have yung yung tinatawag natin yung kung ma-anticipate po natin na alam po natin na yung kung ano nangyayari sa India and we have to anticipate everything in large scale, yung lahat ng pandemic response po natin. And then pinakita rin po doon sa presentation na in some extent pagka naka-double dose na po tayo, fully vaccinated, ay kaya pong yan po yung variant. Ibig sabihin, meron po tayong protection even sa mga variant po. Mamaya po, iyan po natin. And then yung nga po sinasabi ng ating mga expert na kailangan po natin talagang walang compromise sa strong border control. Sinabi nga po doon ng presentation ni Father Nick Austriaco at saka ng ating Boston Consulting Group na yung ginagawa po ng Cebu ay very, very dangerous as compared sa stringent policy na ginagawa po abroad. Even I believe yung Israel na fully vaccinated na, talagang 14 days ang quarantine po nila sa mga travel border control po nila. So ganun po karamihan ang policy ng mga ibang mga countries na hindi bumababa ng 14 days. Yung iba pa nga po, 21 days po. Next slide. So ito po yung ating magandang mga numero na sa ngayon po, tumaas, sinabi nga po ni Secretary Duque, na tumaas po yung ating tinatawag na working average, yung weekly average po natin. Dati po, last week, nireport ko po sa inyo, 900,000 lang po ang ating na kumpleto sa weekly po natin, dito po sa right-hand side. Sa ngayon po, nakapagtala po tayo ng from June 15 to June 20 ng 1.4 million jobs per week. And then June 15, na-breach po natin yung ating record na nakapagtala po tayo ng 322,929 jobs. Ang kagandahan po dito, Mr. President, malapit na po natin matapos yung healthcare worker ng first job. Nakaka-96% na po tayo. Yung ating pong talaan sa ating master list ay 1.6 million. Ang ating pong nagkaroon po ng first job is already 1.5 million. So konti na lang po, bali 4% na lang po ang kailangan po natin. At saka ang kagandahan din po doon, 1,067,630 na po ang fully vaccinated na ating healthcare workers. At tumataas din po ang numero ng mga senior citizens natin at saka yung ating may comorbidities na naka-reach na po tayo ng 2 million each. So sa ating A2, meron na po tayong 2,01,758 at sa A3, meron na po tayong 2,088,000 na vaccinated or more or less 41%. Nagsimula na rin po tayo sa A4 at yung iba po nagsisimula na po sa mga tinatawag nating mga indigent population, yung mga poor communities. So meron na po tayong nasimulan na 67,185. Ito po talaga yung nasa slum areas. Talagang kinukuha po natin talaga sila para at least magkaroon po ng tinatawag nating vaccination. Kasi sila po ang marami sa hesitant na talagang magpa-vaccinate. At sila po ang pinaka-vulnerable. Kaya po yung guidance niyo po na bakunahan natin ng mga mahihirap, ang ginagamit po natin pagbabakuna po, mga Pfizer at saka yung po talaga. So doon po natin dinideploy ang ating mga bakuna na galing sa COVAX. So sa ngayon po, madagdagan po ang ating vaccination site. Kung makita po natin vaccination site, nung huling report ko po is 3,900 lang po ang vaccination site. Ngayon is 4,055. So tumataas po ang ating mga vaccination site at ang target po natin, Mr. President, is magkaroon tayo ng more or less 5,000 vaccination site. Hindi pa po tumutulong dito ang mga mass vaccination site ng ating private sector. Pagka once na dumating na po ang kanilang mga delivery na more or less 1.17 at saka yung dumating po ang Moderna next month ay talagang tataas po. Ang Soler, kaya niya po ang 12,000 kada araw.
Yung ibang mga vaccination site, pumapatak po ng mga 3,000 a day. So yun po ang i-establish po ng mga private sector at yung mga malls, yung mga hotels, at saka yung mga parking lots ay gagamitin po na mass vaccination site. Next slide, please. So sa ngayon po, pangalawa pa rin tayo sa ASEAN, 13 pa rin po sa all Asian countries, at 31st pa rin po sa more or less 200 countries globally. Next slide, please. So ito po ang mga darating pa pong bakuna po sa atin. Nagpapasalamat po tayo sa China dahil kasi ang China po ang very faithful po ang kanilang delivery. So this coming June, meron po tayong 1.5 million at ang inyong pong directive is majority po nito i-deploy po natin sa mga nag-research at saka yung mga provinces na hindi pa po nakakakuha ng kanilang mga vaccine. So yun po ang ating commitment na talagang sana po konting pasensya lang po sa ating mga probinsya dahil kasi pagka pinaghati-hati po natin lahat ng mga probinsya, talaga ang majority po magkakaroon lang po ng 15,000 to 20,000 po ang pinakamalaki. Na-compute na po namin yun, Mr. President, na if we have 81 provinces kasama po ang NCR,